what's up yo, what's up me? Hey, what's up yo, what's up you? Karon guys, mga pita guys kay murag tugnaw man kayo. So pwede pa ta kasulod diya sa Oh, thank you. Upin na. Ito po ang aking mansyon mga guys. Yan. Welcome to my vlog. Paano masabi? May tumawag sa pangalan ko, isang palapag. Tinanong ko kailan ako sabay abot ng baso, may naghihintay. At bakit ba pang nagsawa na ako biglang ayoko na? At ngayon di pa rin alam kung ba't tayo nandito. Pwede bang itigil mo na ang pag-ikot ng mundo? Liwanag ang Wala tapos yung buwan video kasi sa luwan. thank you. A few moments later. What's up guys? Good morning. Paano